Hi! Pasok kayo. Welcome to Judy's Kitchen. Yep, it's another Wednesday and gagawa tayo ng mga dorm-friendly dishes. So why dorm-friendly dishes? Napansin ko lang, during the first episodes of Judy's Kitchen from 3 years ago, ang dami na talaga nagre-request sa akin ng mga recipes that's friendly for college students or people who lives alone in their condos or yung talagang busy lang sa life at wala nang chance makaisip na kakainin pag-uwi sa bahay. So, I will be making 2 recipes that's very easy, dorm-friendly. And when I say dorm-friendly, ito yung madaling lutuin kasi isa lang ang burner normally. Or you can actually use a rice cooker when making this. Kasi normally, di ba, may mga law or may mga regulasyon sa mga dorms na isa lang yung burner na pwede. Actually, depende sa nire-rent na unit or depende sa dorm na nire-rent ng estudyante. So, si Manay Ethel lives in a condo na siya lang. So, ito yung isa siya sa mga inspirasyon ko. Kung anak ako ni Manay Ethel, anong gusto kong kainin niya? Pag nagugutom siya sa gabi, ayoko siyang kumain ng mabigat. Gusto ko na digest din ng tama. Tuna. Kaya dinamihan ko nga kasi iuwi niya na yung iba pagkatapos ng show. So now, I will be making tuna salad, which you can have with either a cracker or pwede niyo ilagay sa quesadilla if you want to medyo mas mabigat. Pag umuwi ako sa gabi, tapos gutom ako at ayoko nang kumakain masyado ng heavy, I'd always have a cracker or cheese o kaya tuna na madali lang kainin and hindi ko bubusugin yung sarili ko kasi rule of thumb na ginagawa namin sa bahay, di ba, Bob? Kakain kami ng mga, ano oras tayo nagdi-dinner? 6:30 to 7, no, babe? 6:30. 6:30 p.m. because you have to give at least 2 hours allotment na maproseso ng katawan niyo yung pagkain bago kayo matulog. Yun talaga yung dapat kasi para hindi kayo magigising ng bloated kayo, hindi kayo mahirapan matulog. Siyempre, yun na yung mga concerns ng edad namin, di ba? Sa totoo lang, wag na tayo magplastikan pa. Ganun talaga. Yun yung akin. So that's why I have tuna salad. And one is sticky beef lettuce cups. Itong sticky beef lettuce cups, you can take out the lettuce cups and you can just top it on over rice na mainit. Lagyan nyo ng itlog na sunny side up. And then you already have your instant meal. Itong recipe na to, pwede nyo i-store for like a week. Ituturuan ko kayo how to store it properly. So I have here my iceberg lettuce. Tatanggalin lang natin yung mga may tinatawag na brown. And then, since madali kasi mag-ano ang iceberg, you want to soak them in ice bath or ice cold water para mabuhay siya. Di ba ikaw pag inaantok ka? Ako pala, di ba Judy, pag inaantok ka? Mag-splash ako ng tubig o magpupunas ako ng yelo sa mukha. Malamig na tubig ba naman ang ibuhos pag hindi ka nagising? Ewan ko na lang, di ba? Honestly though, would a college student have lettuce? Oo nga. Kaya, meron silang option to have it with rice. Kasi nakita mo naman yung rep ko nung Actually, magjowa pa tayo, di ba? Ganun yung college diet ko eh. Alam mo ng ref niya, opposites. Beer at saka gatas. Yan lang. May itlog ka ba? Oo. Sa ref? Oo nga! Bakit? Para matanggal natin properly yung leaves ng iceberg lettuce, you want to ituktokin nyo lang yung dulo, yung pinakamata niya. And then you can take it out like that. Like a big chunk. And gently, you just want to take it out. So dahil maliit lang yung iceberg natin, okay lang. Kasi yung mga iceberg sa Amerika, yung malalaki talaga, di ba? So pag ganun kalaki yung iceberg lettuce nyo, you can at least cut it into 3 or 2, depende. Kasi iba naman, pwede naman siyang balutin eh. Pag nilagay nyo yung beef dyan, balutin nyo na siya na parang pouch and cham-chamin nyo na. Ano yung tuna mo? I'm really curious. What's your tuna? When you want to lose weight, you have to have it in water only. Yun talagang hindi siya nakababad sa mantika. But, if it doesn't matter naman, hindi ka naman nagbabawas ng timbang o hindi ka nagbe-build ng muscles, you can have the ones in oil. Pero yun nga, mas madalas na kinakain talaga, lalo kapag losing weight or building muscles, the one na nasa tubig lang, in water. Okay, now, nababad ko na yung mga iceberg lettuce cups ko. Bubuhayin lang natin sila ng very, very light. We will start building our tuna salad. So, I have here drained tuna and oil to. I just have here white onions. Yung white onions, sa 2 cans of tuna, this is just
is half ng malaking onion or isang maliit na puting onion and diced it finely. Kung ayaw nyo nakakagat masyado yung onions, hindi ko to lalagyan ng mayo sa pagkakataong to kasi do pwede naman kung gusto nyo, pero mas ano lang siya, for me, parang mas friendly lang siya to pair with anything without the mayo. You can top it over lettuce greens, pa talagang salad para mas hefty siya. Uy, hefty. Ano ibig sabihin nga na hefty? Mas mabigat. Mas mabigat. Pwede naman din, lagyan nyo lang siya, let's say, ng brown rice para pa rin siyang salad, pero again, mas filling siya. Now, it's celery for that crunch, olives para sa alat niya, sun-dried tomatoes for that extra acid and ibang layer ng flavor, salt, pepper. So, again, itong mga bagay-bagay na to, you can add your own ingredients eventually along the way. Pwede na kayo maglagay ng lemon zest, pwede na kayo maglagay ng basil, kung may basil kayo. Sa pagkakataong to, I'll use flat leaf parsley. Hindi siya kasing fragrant ng basil, pero yung lasa niya, para siya borderline sa mint. So, I just want to incorporate flat leaf parsley. Pag nakakita ako ng flat leaf parsley ngayon, for some reason, nag-hoard ako. Ewan ko, pag nakikita ko siya, flat leaf parsley! Para siyang K-pop idol sa akin. Ay, flat leaf parsley. Kasi parang hirap maghanap ng flat leaf parsley lately. Buti hindi mo siya mini-message sa akin pag may flat leaf parsley ka nakikita. May time kasi, nag-intern ako kay Chef Jessie. So, papasok ako ng umaga. So, iintayin namin yung supplies for the day. Sa akin naka-assign yung pag-receive ng mga produce or imported produce for that day. So, nung araw na yon, may delivery si Chef Jessie ng white asparagus na fresh, na naka-crate. So, pinicturean ko kasi ang saya-saya ko, excited ako. Pinorward ko agad kaya. Sabi ko, Bob, white asparagus! Ano sagot mo sa akin? And so? Tapos na-realize ko, oo nga pala, kung siya na-excite sa manood ng mga videos ng aso, motor, sasakyan, kotse, ako na-excite ako makakita pagka na may mga ganong ingredients, iyon yung sinasend ko sa kanya. Oh, so? Oo nga, wala lang. Na-excite lang ako. Tapos pagka nasa ibang bansa kami, mamakita akong malaking kamatis o bell pepper. Yung excitement ko, hindi ma-explain ni Rai. Bakit ang saya-saya mo sa mga yan? So, ilalagay natin yung flat leaf parsley dito. And ang idadagdag nating pampaalat dito, okay, again, this is optional. I just love feta cheese personally, but you can add your own type of cheese. Pwede processed cheese, it could be parmesan, it could be whatever. It's just that ang feta, hindi po ito ganun kamahal. Hindi siya actually mahal. And pwede nyo siyang gamitin sa iba't iba pang mga dishes. Actually, itong tuna na to, inspired ito ni Juan Sarte. There was a time na pareho kaming nagbabaon ng pagkain. Nakalimutan ko yung baon ko, tas bit-bit niya to. Tapos, nasarapan na ako kasi ang simple. At the time, susubok akong magbawas ng timbang. Kasi yung kakapanganak ko lang. So, ang itsura ko parang kumain ng isang malaking bahay na gingerbread. Ito yung dala ni Juan kasi gusto din niya mag-lose no weight nung time na yon. Nagustuhan ko siya. Hanggang sa gumawa na ako ng sarili kong version. Basically, ito yung base niya. Pwede niyo siyang dagdagan ng chili flakes. Kung gusto niyo siya na manghang, tapos tuna in water ang meron kayo, then you add chili flakes. But if you want it spicy na, sa simula pa lang, kunin niyo yung hot and spicy. It's also nice to have mga sardines sa bahay. Actually, si Rai lately, pag nagugutom siya, tas ayaw niya na mag-isip, mas nilulook forward niyang kumain ng sardinas at kinuha na lang pag-uwi. Naku, okay na, wala na kayo balagdag dito. Sabihin niyo ng OA, pero... So again, recap tayo. Anong laman niya? It's just tuna, onions, celery, sun-dried tomatoes, parsley, feta cheese, olives, salt and pepper. And then yun na yun. Maraming pwedeng paggamitan nito. You can pair it almost with anything. Going to our beef lettuce cups. I have red bell pepper, white onions, garlic, hoisin sauce, and our beef. This is 70% lean ground meat and at least 30% fat. But you can always have this with lean ground meat. You can have this with, you can also use mga
plant-based meat. Pwede ring chicken, it could be turkey, it could be pork, it could be whatever you like. Kung sa seafood, wag na tayo dumating sa seafood. Why? Dahil mabilis mag-spoil lang. Kaya tayo may tuna para may option kayo. In a saucepan, olive oil. Palagi ko inuuna ang onions. May nabibili ngayon sa mga online sellers yung portable na mga kaldero na sinasaksak mo lang yung kaldero. Kaldero na siya. May mga 2-in-1. Nagpabili ako nun kay Tepi. Nung nag-tournament si Lucho sa Malaysia. Kasi pag nag-tournament si Lucho sa ibang bansa, naghahanap pa rin talaga siya ng pagkaing familiar siya. Though kahit naman ano kinakain niya, but of course, pag halimbawang wala akong chance lumabas to buy him food, binabaunan ko na siya sa magluluto ako sa hotel ng beef steak or adobo or something nutritious para sa kanya. Pwede niyang kainin habang naka-break sila sa tournament. So, advisable siya. Mura lang naman yan. Para mga 800 lang naman. And marami na kayo pwede magawa. Pwede na kayo magsaing doon. Pwede na kayong lakas maka-endorser na. Pero di ka mapakita yung picture. Hanapin nyo. I'm sure alam nyo yon. So, medyo nag-translucent na yung onion natin. We add our garlic. Pa-fragrant muna natin yung ano. Okay, we'll add our beef. Kontian lang muna natin. May mga estudyante na ngayon na medyo health conscious eh. When you feed yourself the right types of food, then you'll put out the right amount of energy in school, in work. Mapapansin mo, you're kinder, mas compassionate ka, mas mapagpasensya ka. Kasi tama yung laman ng katawan mo. Now, if you feed yourself... Mas mapapansin ka ng crush mo. Yun ang concerns. Yeah. Tapos yung crush mo, pag nakita mo sarap yung baon mo, baka tignan, uy, pahingi naman. But can I tikim your baon? I think it's so healthy. Yan. Buti na lang talaga uwian si Johan. Non-negotiable, Day. Pwede ka mag-aral kahit saan mo gusto, anak, basta uuwi ka. Hatid sundo ka. Yes, ako po ang stricta sa amin. Hatid sundo. May isang labas si Johan, ito lang. Pag-usapan namin ni Rai. Sabi ko, anong curfew niya? I'm thinking, sabi niya, 1 or 2. Late naman yun, 2. Pwede 12. Sabi, higpit mo naman. Sabi ko, sige na nga, 1. That's on record, ah. Hindi ako yung stricto, ah. Ako nga, inaamin ko nga. Ako talaga yung... Ako yung nagde-decide sa ano ni Johan. Pero syempre, pagka irano ni Ray na hindi, ganito. May point naman siya kasi syempre siya naman yung mas nakalabas kesa sa akin. Ako lang, mas, salt po ito. Baka mapaalat naman na to. Ewan ko, basta, ayoko. Kailangan kasi maglatag ng rules, di ba nga, mamis? It doesn't mean that you don't trust your child, but you're setting the rules and kailangan masunod muna yon bago tayo magdagdag ng magdagdag. Okay, so naglagay na tayo ng... Ano nilagay ko? Asin! Disiplina yung nilagay ko sa'yo. Okay, asin and pepper. Lalagay natin soy sauce. Hoisin. Okay, so sa mga estudyanteng magsasabi na, wala naman po kaming ganyan sa bahay. Alam nyo, hindi ko naman sinabing bumili kayo ng bote-bote. Ang sinasabi ko, humingi kayo sa magulang nyo ng extra ingredient nila sa kusina nila pag umuwi kayo. These are basic ingredients that you would need in your pantry at some point when you want to explore cooking already. Ako, yung hoisin sauce, nung nasubukan ko siya, happy ako sa kanya. Hoisin and oyster sauce. I always confuse those. Oyster sauce... Are they not interchangeable? No. Oyster sauce is far more salty sa hoisin. Yung hoisin, mas matamis talaga siya. And pwede mo siyang gamitin. Siya kasi yung ginagamit sa mga, yung duck wrap, Peking duck, as a sauce, pwede na siya, wala ka na ibang gagawin. Si oyster sauce, kailangan mo talaga siyang, pang lasa ng pagkain. So we'll add our bell peppers. Pwede pa kayo maglagay ng kung ano-anong gulay dito. Pwede kayo maglagay ng carrots, French beans, or sitaw, para lang mas nutritious siya, para mas may fiber lang siya. May natira akong celery. Ilagay ko na yung celery. Sayang eh. Pwede nating damihan yung pepper. Parang ang lalabas niya is peppered beef cups. Pero kung hindi nyo type ang pepper, lagay nyo na lang kung ano yung amount na gusto nyo. Hindi ko kinumplikado yung lasa kasi gusto kong kayo ang maglagay ng lasa na gusto nyo idagdag. Gusto kong kayo ang magpakumplika ng buhay nyo. Huwag panggaling sa akin. No. Ay, gusto kong encourage my viewers to
basically explore the different flavors that you want. Kaya medyo blank canvas tong ginawa natin. Para eventually, pag na-realize nyo, ay parang bagay ito idagdag, ay parang bagay ito i-pair sa kanya, meron na kayong foundation on how to start. And you'll be surprised kung ano-ano pa yung pwede nyo magawa dito. O, simple lang siya. Tikman ko lang po, and then, magpa-plate na tayo. Mamadagdagan ng soy sauce. So, ang lasa niya, medyo dapat manamis-namis na maalat-alat. Pwede natin itong anghangan para siya yung may anghang sa atin. Gagawan ko pa nga pala ito ng aioli with sriracha, which you can use for both tuna and beef lettuce cups. I think we're done. Okay. Yes, I told you it's gonna be fast. Okay, so I have here my mayo. I have here my sriracha, and I just would like to thank everyone for correcting me dun sa episode ko about sriracha na ang sabi ko ay Japanese or Vietnamese. Apparently, it's Thai. Nag-originate siya sa Thailand, pero may brand na sumikat sa Vietnam. Am I right? Yon. Okay. So, naklaro ko na. But, just to let you know, na-appreciate ko pa pag kinokorek niya ako because kailangan ko yon. Hindi ko naman po talaga alam ang lahat. So, sriracha, mayo, lahatin na natin yung sriracha. And you just want to make sure that it's all mixed together. Bakla! Ang hanghang. May akong garlic na hubad. Wag baklang hubad, ah. Ayan, sakto lang pala yung anghang niya. So, isipin niyo, sa ganyan kakonting sriracha, so I would think this is around 2 tablespoons to at least a cup of mayo. That's just the right measurement. Kasi, hindi OA yung anghang niya. And then, igigratean lang natin to ng garlic na siguro at least 1 to 2 pieces. And then, yun na yung mag-a-up ng pangkalahatang experience ng ating tuna. Hapon-hapunan? Sandali lang. Alam mo, this episode is traumatizing me. Did you know that Nono is the first gay man who ever laid down on my bed and slept? Pero nagde-date pa lang kami ni Rai. Pag pupunta kami sa unit niya, kasama ko si Nonong, si Ana, si Jane. Pagod na pagod si Nonong. Parang siya yung sinabit sa harness. Wala siyang pakialang humiga sa kama ni Rai. Natulog at natuluan ng lawa yung mattress ni Ryan. As in, pagtingin ko, ay, Diyos ko, close na kami. Nalawayan na niya yung mattress ko. Magbarkada lang kami noon. Hindi pa kami No, we weren't even... Actually, hindi naman kasi kami masyadong nagligawan. But we're friends na. As in, barkada talaga. Solid barkada talaga. Solid Kaya nakatambay barkada. sa condo ko eh. Kaya ganun na lang komportable si Nonong. Kasi magkakabarkada kami. Kasi sweetheart, you have to realize that yung hinigaan ni Nonong na kama ko yun mula nung 8 years old ako. Yes! At kama niya pa yun hanggang bumalik siya sa BF. May time na nag-news blackout ako. May pinagdadaanan akong bonggang-bongga ng mga panahong yun. Paalam mo kay Ma, sabi ko doon muna ako kay Rai, kasama ko yung pinsan ko. Nung news blackout ko talaga yung sarili ko. May ganun na lang ako ng dalaga ako na, what I don't see, what I don't hear won't hurt me. So, nagsashutdown ako ng pangkalahatang komunikasyon. Yung kamang yon, first time akong nakatulog ng halos 2 araw. Hindi naman dire-diretso. Pero 2 araws worth yung tulog ko, no, Bob? 3, yeah. 3 days. Yung pagod ako emotionally, pagod ako mentally, physically, pero mas kailangan kong pahinga yung pangkabuuan kong pagkatao. So again, you kids, always nice, nasimulan muna sa pagiging tunay na magkaibigan, hindi yung mag-iibigan agad. And see, now, we're 15 years married and 20 together. Ilalagay ko na pala muna yung kamatis. Yung kamatis, ang advice ko, wag nyo siyang isama all together para lang hindi mapanis agad yung mixture kasi super fresh siya. Ilalagdag nyo lang siya kapag kakainin nyo na. Look at that color. Then you can have crackers on the side. Crackers, it could be multigrain crackers. It can be, again, gawin nyo siyang tuna quesadilla. Pwede siya over pasta. Ito lang, pinaka-basic ng serving niya. Lagay natin to sa bowl. So, yan, di ba? Ano siya? Kuha tayo ng basil dito. Ito na lang. Okay. Para lang may kulay.
Pinatakbo mo naman si Wally, hindi mo Ay, sorry. Sorry po. Gusto mo ulitin ko? Yan ang parsley. Yan. So, may isa na tayo. And then, our lettuce cups. Ipapatry natin yung lettuce cups natin. Want to pat it dry. Pwede niya pa itong lagyan ng mani kung gusto niyo na medyo mas may texture pa siya. Siguro 3 is okay. 4. Yeah, 4 na lang. We'll just top our beef sa ating lettuce cups. Just in the middle. So this is something that's very quick to prepare. Madali din siyang, initin nyo na lang to sa microwave. There. Now we'll add our Sriracha Aioli on top. Okay. Lagay tayo ng curly parsley. At ito yung mga plating na pwede nyong gawin para sa sarili nyo kasi parang happy nyo siyang kakainin. Okay, may mga natira pa tayo bago tayo magtikiman, Dad. So I have here reusable containers. You can invest in these things. Meron nito yung mga maliliit. It's important that you have this at home para pag may mga leftovers kayo, madali nyo siyang masustore kagaya nito. This is the stir-fried minced beef. That's what I'm gonna put there. Just make sure bago nyo ilagay, malamig na siya. Hindi siya dapat sobrang init. Otherwise, pag nilagay nyo yan sa ref, may posibilidad na mapanis din siya. Kasi nga, mainit, nilagay nyo na kagad sa malamig. And then your tuna salad. Pagka kakainin nyo na, itong tuna, you don't have to heat it naman. Pero, yung minced beef, pagka nag-init kayo, make sure kunin nyo lang kung ano yung portion na kakainin ninyo. Huwag nyong initin lahat kasi doon talaga magsuspoil ng mabilisan yung pagkain. So we have here our tuna salad and our stir-fried minced beef. You just want to make sure that you will label it properly. So, tuna salad, make sure ilagay nyo yung date, June 1924. Para lang aware kayo kung kailan nyo ginawa, aware kayo that you have to consume it immediately. Ito din, kailangan nyo i-label, ha? Hindi name tag, label. Daddy, tikiman na tayo! Lutuin na natin yung trauma ko. Baka mo si Nonong. Nonong, my love! Dahil dito. Halika dito. Ay, dito. Uy, sandali. Baka naman sinasabi nila kasi pinagtitripan natin si Nonong. Ay, okay. Kasi matagal din akong pinagtripan ni Nonong nung nanliligaw ako kay Judy. Kasi alam niyo, pwede ko ba sabihin? Sabihin mo na para alam nila ba't ko iniinsulto. Meron talaga silang love-hate relationship. Bagong salta ako sa set. So, hilo-hilo lang ako habang inaabala siya dun sa, ano. Sabi ni Nonong sa kanya, wapo siya ni, no? Sabi ko, oh, may true. Yo, pero yung balakang pang tomboy. Kasi wala ko naman talaga ng balakang niya. Bagot ka pa, ah. My God. So, ganyan po sila magmahalan. So, ngayon, ang nangyari, si Nonong na lagi ang kasama ni Ryan Said talaga. O, di ba? Ang saya ng buhay. Gaangan nyo lang buhay nyo, guys. Oo. Wala pong issue sa amin. So, chill. Masaya kami dito sa set. We're just really by the way, like this. that's good stuff. Hindi ko pa na nabigyan ng review. Hindi mo na naman ako sinubukan. Ah, sorry. Eh, kasi nga si Nonong nandun eh. Di ba Sarap? ganyan tayo nung ano? Ah, okay. When we met, I was 185 pounds. Can I say your weight then? Yeah. She was 145. By the time we got married, yun, kami yung magkakasama. By the time we got married, I was 145. You were 118. Yes. Ito yung kinakain natin nun sa set, diba? Yes. Ganito. Alam niya yan. Kung ayaw niyo malaki balakang nyo, eto. Thank you, Sap. Ay, okay. Thank you, Ni. I love you. Thanks, Nong. That's how we love each other. Ganito lang po talaga kami dito sa set. Ganyan na kami mag-asaran. Anyway, I hope every one of you enjoyed today's episode. I enjoyed. I had fun going back, ng mga flashbacks ng mga nangyari ng mga buhay namin noon, and sharing with you recipes na tumulong sa amin na matawid namin yung buong araw nang hindi kami nagugutom. So, please try it at home. Kung ano pa yung gusto nyo idagdag, let me know. And I really love it kapag may natututunan kayo sa akin. On that note, thank you so much for spending your Wednesday with me. I'll see you again next week for another episode of Judy's Kitchen. And please don't forget to always be grateful, be kind, and remember to always pay it forward. God bless you all. Bye! Yee!
Hindi ko masabi yung reply ko eh. Bawal magmuna sa Judy An's Kitchen. Kasi nung lumabas ako sa kusina niya, puro agiw. Ay, those were the days. Dinamatay ka. Kung hindi po siya na-offend, huwag kayong ma-offend for him kasi siya okay lang eh.